So yun po, ano, what's up sa inyo mga paa? Welcome po sa channel ko and welcome na naman sa panibagong sablay kong video. And bago ako magsimula, parang may naisip lang si Cong. Dahil napansin ko tol, marami sa mga viewers natin nanonood pero hindi nakasubscribe. What? Yan. Ngayon, meron tayong gagawin malupit tol para mag-subscribe sila. So ayun o, kung sakaling matuwa ka sa gagawin kong video na to, baka naman pa-subscribe na rin ako. Doon! So huwag na natin patagalin, open na natin yung PicsArt natin. Yan. Then, bago tayo magsimula, dapat pala nakasave na sa phone nyo yung itong paint drip, tsaka syempre yung picture ni Cong. Then, open na natin yung picture ni Cong since siya naman yung i-edit natin dito sa Payaman effect na ginawa ko. Then, cut out natin siya. Yan. Paikot lang. Yan. Then, click natin yung arrow. Then, magkakaroon siya ng shade. Yan. Pero, kung sakaling mali yung automated shading ng PicsArt, pwede natin siyang ayusin. Yung may mga sobra or kulang. Yan. Bale, ito yung medyo challenging sa PicsArt, yung pag-cutout ng picture natin para mawala yung background. Then, pag feeling natin na okay na, click na natin yung arrow. Then, save natin siya. Yan. Pagka-save, okay na yon. Then, click natin yung plus sign. Then, dito na tayo sa color background. Then, white yung pinili ko para sa tutorial na to. Then, punta tayo sa sticker. And, nandun siya sa my stickers. Then, punta tayo sa cutouts. Piliin natin yung kinout natin kanina. And, kung sakaling may sobra sa cutout nyo kanina, pwede natin siyang, or may chance tayo na burahin yung mga sobra na yon. Ayan, tulad ng nagawa ko. Ayan, delete natin yung mga sobra-sobra. Bilisan ko na lang para hindi kayo maboring. Yan, pag tingin nyo okay na, check nyo lang. Pero isang beses lang kayo mag-check ng after nung pag-erase nyo. Then, pag okay na, mag-a-add na tayo ng effects. Punta ulit tayo sa sticker. And yung napili ko dito sa Discover, yung napili ko is yung triangle. Yan. Maraming triangle. And, ang tinry ko para sa tutorial na to is itong inverted na nasa galaxy. Ayan. Then, resize natin siya. Then, medyo hindi pantay itong triangle na to. Tayo na lang magpapantay. So, ayan. Then, dito banda. Click natin tong nasa taas, then move down. Ayan, kung mapapansin nyo, pumunta siya sa background. Parang malaki. Ayan. Ayusin lang natin Ayan. Then, pag okay na yung placing natin, click natin si Cong, then bawasan natin yung opacity para makita natin yung background. Kasi, ang gagawin natin is, i-delete natin yung sobra dun sa triangle. Ayan. Pwede natin i-zoom. Pag okay na, click lang natin yung check, then balik na natin yung opacity. And, pwede tayo mag-apply ng iba't ibang effects sa kanya. Pero, for this, or sa inyo, pag kayo na yung gagawa. Pero for this, di ko na ginawa. Kasi, para mas mukhang seryoso. Yan. And then, next na effect yung ginamit ko is another triangle, pero neon na siya. Then, pili kayo kung anong gusto nyo. And, dito, ito yung napili ko. Tayo na mag-invert. Yan. Yan, kung tingin nyo okay na, yan, hindi natin siya i-move down kasi pwedeng maging effect yung ganito. Yan, parang pumasok siya sa loob, di ba? Pero lampas dito sa
kabilang side. Then, pag okay na kayo sa ganyan, click nyo ulit yung check. Then, another effect na tayo. Add photo para dun sa paint drip. Ayan. Pwede nyo siyang ma-download dyan sa description. Or pwede nyo rin mag-google. Paint drip na lang. Ayan. Then, punta tayo sa blend. Then, lighten para kainin yung mga nasa ilalim na picture. Ayan. So, ganyan siya. Kayo na bahala kung ano yung mas mukhang maganda sa inyo. Ayan. Then, para magmukhang payaman, nag-add ako ng sticker, which is $. Ayan. Ito. Ayan. Lalagay natin siya dun sa may galaxy na background. Siyempre, payaman effect siya. So, punta ulit tayo sa blend. Then, lighten. Move down, move down, move down. Ayan, nasa likod na siya. Ayan. Diba? Payaman mindset. And then, yun, para magmukhang elegante naman yung picture niya, lagyan natin ng flowers. Hanap lang tayo ng maganda pang background. Ayan. Ayan. Ingat-ingat lang sa paggalaw-galaw ng mga sticker kasi pwede siyang magdamay-damay. Ayan. Pwedeng ganyan or kung gusto nyo, kung bagay yung paint drip, pwede din. Pwede natin tabi muna siya dito. Then, add tayo ng paint splash pala or splash abstract. Yan. Kung tingin nyo, mas okay yung ganito, pwede naman. Pero ako kasi, napili ko itong flower na lang para mas mukhang elegante. Then, pwede din tayo mag-add ng money crown. Ito. Then, ilagay natin para mukhang hari ng pera talaga si Cong. Pero nasa sa inyo kung lalagay nyo. So, ayan. Ayan na siya. Then, kung okay na kayo sa lahat, check na natin. Ayan. Pag medyo marami yung effect na ilagay natin, medyo matagal siyang mag-save. Yan. Pero wait na lang natin muna hanggang maging okay. Yan. So, for the meantime, in-screenshot ko na lang muna. Then, sinave ko. Ayun. So, kung nagustuhan mo yung edit ko ng Payaman Effect with Cong TV, ayun, pa-subscribe naman ako. Click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka every time na mag-upload ako ng video. Malay mo, ikaw na yung sunod na edit ko. Thank you. See you next video.